Ang cute naman dito. Ang cute. Cute na setup. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young. Hi guys, welcome back to my channel and this is Delma Haul. So today pupunta tayo ng IKEA Pasay guys. So dahil nga nakapangatlong booking na kami at ngayon lang kami nakapunta. Dahil nung the first two bookings na ginawa namin hindi kami nakapunta. So finally ngayon guys pupunta na kami. So ayan guys, samahan nyo kami. Iikutin natin yan guys. At dahil may plano rin ako bumili ng kama, so baka may makita. So, ayan. Samahan nyo kami guys. So, I'll see you later. We are here in IKEA guys. Ready na ba ang mga balsam nyo? Ang mga balsa ba? Mga balsa. Ang load ng parking ng IKEA guys. Hindi sila tipid. Hindi sila tipid magbigay ng parking. Ang luwag ng bawat space ng bawat. So, yan guys, nakapasok na rin kami. Hindi kami late. 12 o'clock appointment namin. 1:42 na. Say hi! So, nandito na tayo. So, medyo kakain muna kami. Ay, saan ba? IKEA? Ah, okay, dito pala. Sa taas. In fairness guys, oh. Parang ang sarap. Gutom na ang aking mga kasama. Say hi! Oh, diba? Oh, titis nyo no? Parang nakakamilot man. So yan guys. Ikutin natin to. Pero nagugutom na kami. IKEA kuya? IKEA? Saan po? IKEA po. Showroom ito. Ah, showroom to dito? So yung mga food sa baba? Food natin ma'am. Dito banda? Kain muna kami. Yes sir, diretso lang kayo dyan. Dito may Dito? may MAVIC. Ah, okay, thank you. Kain muna tayo. Hindi na. Ayun. So ayan, showroom na to guys. Showroom. Yan o, showroom. Saan yung mga restaurants kuya? Dito po. Dito? Oh, may pila sa restaurant. So guys, kung makikita nyo, grabe puno oh. Puno yung food court nila. Ang haba ng pila. Ayun oh. Dito medyo walang tao. Pero pila lahat guys. As in. So sa mga diabetic na gustong pumunta dito, naku, kumain na kayo ng konti. Kumain kayo ng konti bago kayo pumunta dito dahil baka maubusan kayo ng sugar. Dahil ang haba ng pila, approximately 1.5 hours ka magantay. Yun yung nakalagay sa labas. Pero naman kami, hindi naman kami nabot pa ng 1 hour. So mga 20 minutes siguro kami dito nakapila. Ito, haba ka ng pila dito. Yan, hanggang doon yan. Oh. So, mga gutom na mga kasama.
Pila kahit saan. Pangatlong pila na to. Pangapat na ba to? Pangatlo? Pangapat, una, pangalawa, pangatlo. Pangapat. Ganyan kahabang pila dito guys. Tapos, pag may mga foods ka na, yan. Para kang para kang nag-shopping. Ipapa-counter mo siya, oh. Diba ganyan, oh. So, makukuha ka talaga nito. Ipapadagdag ko na. So, ganyan. Pila na naman dito guys. So, ayan yung in-order namin guys. Bacon, Yes. Tapos na kami umorder. Ako'y nag-order na. cinnamon, and rice. Umorder ko na. So, ayan. Mga order namin. Yan lang naman yung pagkain nila dito. Ayan lang yung pagkain nila dito. Ano na ako? Tapos pa-counter mo na siya. Anything else? Di kayo kumuha ng water? Doon yung water. Ayan. Ayan lang, hindi na namin maubos na. Ang dami na yun. Gusto mo ng Coke? 49 pesos. Ikaw na talaga, ano naman, 7-Eleven. Ayoko, water lang ako. Ha? Zero, ha? Sige. Ayoko, water lang ako. Masikwa lang. Kape lang akin. Ha? Kape. Ayan. Zero calories. Babayad na lang kami. Mainom ng marami. Ha? Zero calories lang. Nagbilang pa kayo ng calories dyan. Wala. So guys, dito na tayo sa loob. Dala tayo ng bag. Cream. 200 pesos. Girl mo tinito. Ano itong meron dito? Pambata. Mga ano? Soft toys. Study table. So, pwede magpapit. Uy, ang cute. Mga furnitures. Shelves. Cabinet. Mura lang nito, oh. 8,000 lang, oh. Oh. Bookshelf. Masa din yan? Ang cute naman dito. Ang cute. Cute ang setup. Picturean kita na. Under 25,000. So ito na yung itsura guys. Under 25,000.